make the Yuletide gay. From now on, your troubles will be miles away. Oh. Here we are, as in olden days, happy golden days of yore. Faithful friends who are dear to us, they gather near to us once more. Through the years we'll be together if the fates allow. Hang a shining star upon the highest bough. Oh, and have yourself a merry little Christmas night. Faithful friends who are dear to us, they gather near to us once more. Through the years, we will be together if the fates allow. But till then, we'll have to muddle through somehow. No, yeah. Have yourself a merry little Christmas IFM, I best friend. Chestnuts roasting on an open fire, Jack Frost nipping at your nose, Yuletide carols being sung by a choir, and folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe help to make the seasons bright. Tiny tots with their eyes all aglow find it hard to sleep tonight. They know that Santa's on his way. He's loaded lots of toys and goodies on his sleigh, and every mother's child is gonna spy to see if reindeers really know how to fly. It's been said many times, many ways, Merry
basketball na bago. Sa pangalawang araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko 2 payong at isang basketball na bago. Sa pangalawang araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko 3 sakong bigas, 2 payong at isang basketball na bago. Pang-apat na araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko 4 na pagkong, 3 sakong bigas, 2 payong at isang basketball na bago. Ika-5 araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko 5 pulang lobo, 4 na pagkong, 3 sakong bigas, 2 payong at isang basketball na bago. Ka-6 na araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko 6 na sopa, 5 pulang lobo, 4 na pagkong, 3 sakong bigas, 2 payong at isang basketball na bago. Ika-7 araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko 7 berdeng unan, 6 na sopa, 5 pulang lobo, 4 na pagkong, 3 sakong bigas, 2 payong at isang basketball na bago. Ika-8 araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko 8 lechong baboy, 7 berdeng unan, 6 na sopa, 5 pulang lobo, 4 na pagkong, 3 sakong bigas, 2 payong at isang basketball na bago. Ika-9 na araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko 9 na case ng beer, 8 lechong baboy, 7 berdeng unan, 6 na sopa, 5 pulang lobo, pop, 4 na pagkong, 3 sakong bigas, 2 payong at isang basketball na bago. Ika-10 araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko 10 inaanak, 9 na case ng beer, 8 lechong baboy, 7 berdeng unan, 6 na sopa, 5 pulang lobo, yes, 4 na pagkong, 3 sakong bigas, 2 payong at isang basketball na bago. Ika-11 araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko 11 tuta, 10 inaanak, 9 na case ng beer, 8 lechong baboy, 7 berdeng unan, 6 na sopa, 5 pulang lobo, bayan, 4 na pagkong, 3 sakong bigas, 2 payong at isang basketball na bago. Ika-12 araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko 12 parol, 11 tuta, 10 inaanak at 9 na case ng beer, 8 lechong baboy, 7 berdeng unan, 6 na sopa, 5 pulang lobo, ay 4 na lang, 4 na pagkong, 3 sakong bigas, 2 payong at isang basketball na bago. May firma pa ni Jowo na IFM. Bukdoy, apo. Bakit po, Lolo Kulas? Bukdoy, kung ako ay pumadaw na. Huwag niyo po akong iwan, Lolo Kulas. Huwag niyo po akong iwan. Bukdoy, huwag mong ibebenta itong bahay natin. Bakit po? Kasi Bukdoy, borders lang tayo dito. Ay! Ang klasik talaga. Klasik! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing.
Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Mang Moy, nandito si Aling Otsit. Kamusta po? Eto, si 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Kumainment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito. Baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Huwag ka nang mahiya! Sabayan mo na ang mga kanta! Malay mo, may magbigay pa ng aginaldo sa'yo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Like to party. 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 The Bingo Buzz is coming and everybody's jumping. New York to San Francisco, coming to City Cisco. The
aking best friend. Pasko na naman! Bossing! Boss sa akin! Merry Christmas! Ang saya-saya! Pasko na naman! Kay sarap ng simoy ng hangin. Christmas time kasi ay darating. Kung ikaw sana ang kapiling, wala na akong ibang mahihiling. Ilang Christmas ba akong maghihintay sa'yo? Kasi hanggang ngayon ang torpe-torpe mo. Lagi naman akong nagpapakit sa'yo. Tinutokso na nga muna tayo. Pasko na naman, bitin pa rin ako sa pag-ibig na ikapangarap ko. Pasko na naman, sana'y malaman mo. Wish ko lang sana sa Pasko, ikaw na ang papa ko. Pwede? Pwede! Ang saya-saya! Kay sarap din magsimbang gabi, lalo na't ikaw ang katabi. Kay sarap din ng puto bumbong at bibika, kahit di mo ko tinatanong. May bonus din kaya kaming matatanggap. Sana! Regalo na bigay ng ninong kong balat. Ngunit kahit puyot at cheap na bulaklak, basta't galing sa'yo ay kay sarap. Pasko na naman, bitin pa rin ako sa pag-ibig na ikapangarap ko. Pasko na naman, sana'y malaman mo. Wish ko lang sana sa Pasko, ikaw na ang papa ko. Pwede? Pwede! Sana sa Pasko, ikaw na ang papa ko. Pasko na naman, bitin pa rin ako sa pag-ibig na ikapangarap ko. Pasko na naman, sana'y malaman mo. Wish ko lang sana sa Pasko, ikaw na ang papa ko. Sana! Sa Pasko, ikaw na ang papa ko. Sana! Ang wish ko, ikaw na ang papa ko. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Heto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Pisces, di mo kayang tanggapin na hindi ka talaga niya gusto. Ganon! Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true.
Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Mangmoy, kailan bang hugas ang maigi ang gulay? Lulutuin rin naman. Elmer, itong repolyo mo malinis pero tignan mo mga singit-singit. Ngik! Sabi ng commandment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Sigurado, napapasabay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Nasaan na ang pag-ibig mo? Nasaan na ang paglalambing mo? Ayoko nang mangarap sa Paskong ito. Kailangan ko na ang mga yakap mo.
this is Christmas. And what have you done? Another year over, and one just begun. And so this is Christmas. I hope you had fun. The near and the dear ones, the old and the young. A very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. So this is Christmas for weak and for strong, the rich and the poor ones. The road is so long, and so happy Christmas for black and for white, for yellow and red ones. Let's stop all the fight. Very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. So this is Christmas, and what have we done? Another year over, and a new one just begun. And so happy Christmas. We hope you had fun. The near and the dear ones, the old and the young. Very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any Best friend. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Once in the year, it is not thought amiss to visit a neighbor and sing out like this of friendship and love, good neighbors above, and peace and
próspero año y felicidad. Feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Thank you! Thank you! Ang babait ninyo, thank you! Bitin ba, Idol? Sa susunod ulit! Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas habit! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Tak-tak-tak, sumasarap ang luto mo. Pag may Ajinomoto, isang tak-tak-tak lang. Yeah, yeah. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak-tak-tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Naririnig nyo?
nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa Commandment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tigisang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 5:59 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatawsap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. On board is Tado Cancionero. Good morning mga best friend! Nako, kasama nyo na po best friend Dado Cancionero. Mayang konti kwentuhan tayo. Hanggang mamayang alas 11 po yan. Ito po ang programang Ay sa Umaga. Make you lose your mind. This the track that make you press rewind. This the track that make the girls look fine. This the track you feel in your spine. This the track will throw your hands in the air and wave them around like you just don't care. This the track will throw your hands in the air and wave them around like you just don't care. This the track will throw your hands in the air. This the track will throw your hands in the air. This the track will throw your hands in the air. Hit me with the horns. You wear the DJ crown. Hear that horn blow in the background. From Germany way down to Cape Town. Bartender, come on, pass another round. Don't mean later, I mean right now. Your boy Greg Nice is about to throw down. Let's get twisted, get lifted up in the club. You know we stay blistered. This, that song, we got it going on. DJ Catcho, hit me with the horns. Now girl, if you shake that, please don't break that. Cause when you back it up on me, I'm gon' take that. Live as a month, we can't fake that. Up in the studio is where we make that. 4, 5, 6 on the dice, that's head crack. DJ Cat, yo, this is a hot track. Hit me with the horns. Your mind. This the track that make you press rewind. This the track that make the girls look fine. This the track you feel in your spine. This the track that throw your hands in the air and wave them around like you just don't care. This the track that throw your hands in the air and wave them around like you just don't care. I am the legendary DJ Cool, right here with DJ Catch, and we ready to get this party started right now. But before we start this party, get your hands up, hands up.
We love golden chains, we love diamond rings. We could always gain them designer things. Versace, Prada, Rolex, or Mercedes-Benz. The grind will never end. Oh, got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. We love traveling, we love catching flights. We'll do anything to be in paradise. Ibiza or Bahamas just to live the life. But it's you that makes me feel alive. Got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it. Spin it, spin it, spin it. Let's take the script and flip it, flip it. If I ever played them on the lotto, I'd still want you with me here tomorrow. Lead me to your love and I would follow. Then I'll be a winner wherever I go. Kick it, kick it, kick it. With you I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. IFMIIP best friend. I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is endless. Life was stringing me along. Then you came and you cut me loose. Was solo singing on my own. Now I can't find a key without you. And now your song is on repeat. And I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your soul.
I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony. Like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. And now your song is on repeat, and I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony. Like a love song on the radio. Symphony. We hold me tight and not let go. Symphony. Like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Kunyari nagtulabay, nababaingan labat manaya, nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Mochigamis, mula prutas na fruity-fruity pa! Tamis na siyang choco, ma-creamy mo na mi, lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos! Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos! Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia! Masarap na pambaon sa lakad ng pamilya, mapa-road trip man o beach ka pa. Pochi Gummies ang kasama. Narito na tayo sa Kumainment number 8. Mangmoy, Hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. may tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanay na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Mangmoy. Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 6:14 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. On board is Dado Cancionero. Kapuasan at sigay namin, good morning!
Wow! It's a Thursday morning. Parts nito tulad ng muscles, arteries at veins at iba pa. Depende yung kanyang paggaling, best friend. Depende yan sa kanyang mga nerves na yung nerves na nagbibigay ng pakiramdam at nerves na nagbibigay o nag-uutos ng action sa kamay. At syempre malaking tulong ang nagawa ni Dr. Charlie Ann Handik na kapwa niya pasahero sa nasabing MRT. Nagbigay ng paunang lunas sa kanya. Napakaganda nga naman, no? Good Samaritan! And speaking of Good Samaritan, mga mabubuting tao, heto naman mga best friend, ang Lamborghini. Alam niyo yan, yung napakamahal na ipapasubasta na po ni Pope Francis ang bagong regalo sa kanyang Lamborghini para daw makatulong sa mga mahihirap. Yung kanyang Lamborghini Huracan. Grabe. Isang malaman sa atin lang, best friend. Pinirmaan to nita na dita the hood to. Ang ikargay pirma so sa Pope. Dita na hood to tay luganan. Kato na iilalo ang dayang mas magmaliw yung mabli. So pangaliw nasarayan bidder. Sa na luganan na Lamborghini. Saya presyo to ya best friend at iilalo andan on sabi $200,000. Laki, no? At yung napagbentahan best friend ayan, idodonate nga po sa iba't ibang charities. Actually, tatlo yan. Tatlong charities yan. Isa sa pagpapatayo ng simbahan sa Iraq na sinira ng ISIS. Yung dalawa naman na charity na tumutulong sa biktima ng sex trafficking. At ang isa ay development ng Africa. So talagang malaking tulong para sa ating mga best friend yun. Sa iba yung bansa. Ito naman, tulong din! Nako, best friend, good news dahil ang China nagbigay ng 1.15 billion pesos na tulong para sa Marawi. Yan mismo best friend. So inanunsyo na Chinese Premier Li Keqiang matapos ang ginanap na bilateral meeting nila ni Pangulong Rodrigo Duterte. Imbaga to, piano natulungan mas umpulas siya makapawil. Dati Sumarawi, best friend, makabangon Sumarawi, ang iteriya tulong. Ngitan lang tiyawa, best friend. 1.15 billion pesos. Balbalaga tulong tan para sa aray kaagian tayo dito na Marawi. Tanya mo, best friend. Nakaw. Good news lalaman. May so good news tayo natin, best friend. Samay sundalo, yan ang lapod. Kira, dito na Marawi. Taga Pangasinan. Inidan na LGU. Parangal to. Nitang best friend, binigyan ng pagkilala ng lokal na pamahalaan ng Mangaldan
ang isang sundalong umuwi galing sa gyera ng Marawi. Dahil sa katapangan at kagalingan na ipinakita ni Captain Jeffrey Buada, ang company commander ng 15th Scout Ranger Company, at binigyan ito ng token of appreciation sa gitna ng isang flag raising ceremony. Ano mo pa tanay awa? Wala ray aratan may babagadan mabilay. Ya bayani tayo. Makapaliglig ya sakay, di ba? Sakay at nanlapudjad sakay sa aratan at nanlapudjad Pangasinan. Nako, speaking mat, best friend at saray. Akalaban na saray sundalo tayo di tanad Marawi. Saya Mauti. Nitan la best friend na say Mauti ISIS ya grupo. Walay balodan na gagawa niya taktika pian maka-recruit na saray balodan nakaiba o nakaulop. At sa tay gagawin dan terorismo. Ditanad, lalo la ditanad Mindanao. Nangiyutan na talaga garaon tundaw garaon sawa talaga. Pero hindi ba ni best friend, basta sa importante sa atin na amin tayo man tutulungan. Hanggang po'y nagawan darata. No? Heto naman, best friend, lagay ng ating panahon. Isang low pressure area ang naispatan. Naispatan dati tanad Asinggarad, Surigao del Sur. Wala Kaarawias, 355 kilometers southeast na Hinatuan, Surigao del Sur. Natan ya kabuasan niya Webes. Sayan low pressure area best friend at ilaluan yung mangiter ya maulap o cloudy skies with scattered to widespread rains and thunderstorms sa Caraga, northern Mindanao, Zamboanga Peninsula and Davao Region. Kung tanto man, best friend, naapekto ang tininsan siya dyan. Makalik na tininsan siya na partly cloudy. Yanggad sa tay talagang maulap-ulap ya kalangitan. Tan sandarai sa Iran papulpulong rain showers. Katong best friend, nagyuliling wanay mga wait na payong. Mahirap la. Okay, saratan subalita tayo natin nakabosan na ni Gunuyan ang pawil tila lamat. Amay-amay ni pantutungtungan tayo sa radyo alan ni text 0949-614-0306. Good morning! Sika Cindy Mansalapos, maabigya kabosan. Tanya mat, babati ang kuray taga-Buad, bukal yun. Banto, baka pakigawa naman yung tubig dito sa Banyaga. 4 days nang walang tubig. Nitan, dita na. Ag kayo mapagatay, ibagatay orat na. Ditada Bugalyon, Amay Water District Station. Pigawayo pala may danom da dimang kuno anap yung Rosalyn. Pibati yung pa may asawak. Kanto, nagpiprito ng hotdog para sa anak ko, si Joey Ramos. At, ano ba to? At Josephine Ramos galing kay Benong Ramos, taga Palaming, San Carlos City, Pangasinan. Okay, nani ko na yung best friend. Ang pawilti alamat, kaulop yung best friend. Dato Kansyonero, saya sa programa na Ay sa Umaga.
Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. No, no, no. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. IFM, ay aking best friend. Hey, Inday, pagdasal ko gamay, basing wala kakabantay ba? Pero di na akong igua sa imong pagkabayter. Mula kaskolon, memorize pagyurang tanan.
missing feeling mon mauning akong kanta para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, mauning akong awi. Di papipili ko forever, 'cause I have someone just like her. My morena girl, my morena girl, my morena. I know ikaw original gista, but whenever you say hey Joe, I feel like saying nahigugma ko ni mo. Mamuwang akong aping whenever my blue eyes see you. Muski ubit ang kasing-kasing, wishing you could love me too. Mauning akong kanta para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, mauning akong awi. Di papipili ko forever, 'cause I have someone just like her. I can't love man ko Bisaya. Sumugong traffic sa Mandawi, ano lang makita ka. Mag-abot ta sa Fuente, magkinabot man o magtuslo buwan. Agdonti ka, mauning akong kanta para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, mauning akong awi. Di papipili muto ko forever, 'cause I have someone just like her. We're summer in the world. Yes, I'm so lucky I got her. My morena girl, my morena girl, my morena. Ooh, my morena girl, my morena girl, my morena. I love my morena girl. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Tak, tak, tak. Sumasarap ang luto mo. Pag may Ajinomoto, isang tak, tak, tak lang. Yeah, yeah. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak, tak, tak ng Ajinomoto. Ajinomoto.
Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatiliin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Alam mo, best friend, isa sa pinakamahirap na pakiramdam ay yung magtrabahong inuubo. Sobrang hassle sa pakiramdam, di ba? Kaya para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol na. May pantulong alis plema at pampigil ng ubo pa. Para tigil ang parusa sa makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Dextromethorphan HBr Plus Guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robikids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plemang bata, mag-Robikids. Carbocysteine is the generic name of Robikids. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Ay, 6:40 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! On board is Tado Cancionero! Give me your attention, baby. I gotta tell you a little something about yourself. You're one of our flawless, ooh, you a sexy lady. But you walk around here like you wanna be someone else. Oh, wow. I know that you don't know it, but you're fine, so fine. Fine, so fine. Oh, wow. Oh, girl,
treasure. Yeah, you are my treasure. You are my treasure. You are my treasure. Yeah, you are treasure. My treasure. You is treasure. You are my treasure. You are my golden star. You are my treasure. You can make my treasure come true. You are my treasure. If you let me treasure you, you are my treasure. If you let me treasure you, IFMIIP best friend. Young Money. Voy tratando de buscar la situación perfecta, no la encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. No estoy, me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers, open heart, open mind, never know who you'll find. Open heart, close your eyes. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. Besar sin conocer, a ojos cerrados yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame, no hay más. Si no gusta, no te asusta, esta fiesta sí que va a comenzar. No estoy, me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. I got a boy that I kinda like. This is a kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all the sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby got, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, wanna tip, tip, flip, on his lip, lip. I think he's tryna hit young Nick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFMIIP best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aris, kalma ka lang. Hayaan mo na. Karma na bahala sa kanila. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world that he gave his only begotten Son,
that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Mochi Gummies. Mala prutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy Frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at Frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Sari-saring sarap bawat lollipop, may sariling ganap. Bata o matanda, sadyang nagagalak sa iba't ibang flavor sa bawat pack. Pang-10 kumain, Mang Moy. Maging aktibo, iwasan ang alak, huwag manigarilyo. Wala akong ganyang bisyo. Very good, Elmer. Maraming bagay ang nagdudulot ng stress at ng sakit tulad ng cancer, heart disease, diabetes. Simple ang sekreto. Kumain ng tama, pagpalakas ng katawan, maging aktibo. Game ako dyan, Mang Moy. O sige, Elmer, mamaya pagpunta natin sa kantin, maghagdan tayo. Hanggang 10th floor? Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Oh, mga listeners natin dyan, masakit ba ang katawan nyo dahil naglinis kayo ng bahay? Siniguro nyo kasing lahat ng sulok ng bahay malinis. Yan tuloy, sakit ng katawan mo ngayon, ano? Ikaw naman, partner. Siyempre, kailangan kapag naglilinis lahat ng sulok ng bahay, dinadaanan. Tama ka dyan, partner. Pero, teka lang mga listeners. Tanghali na, hindi ba't may pasok kayo ngayong umaga? Hala, sige. Baka mapagalitan kayo ng mga boss nyo. Kaya bangon na. Huwag kayong mag-alala mga tagapakinig. May solusyon kami sa inyo para maibsan ang sakit na nararamdaman mo. Bangon na dahil may ibuprofen Advil naman para maalis yan sakit na nararamdaman mo. Tama ka dyan, partner. Why don't you take Advil? Advil targets many kinds of pain. Kayang gamutin ang sakit mula ulo hanggang paa. Not only it can relieve your body pain, it also relieves more than 4 types of pain, such as headache, backache, muscle aches, and pains in joint pains, toothache, and even dysmenorrhea. Kayang-kayang ibsan ang higit pa sa 4 na uri ng sakit ng katawan. Kayang-kayang i-target ang many kinds of pain. Advil from Pfizer? Yes. Bukod sa kayang mag-target ng many kinds of pain ito, alam nyo ba na ang Advil ay proven to be stronger than paracetamol? Kaya kung may sakit sa inyong mga katawan tulad ng ulo or ngipin, dapat mag-Advil na lang kayo kaysa sa ibang paracetamol brands. Di lang siya mas malakas na paracetamol. Naka-liquid gel form pa ito, kaya ito ay may almost 3 times faster absorption versus ordinary ibuprofen tablets. So ano mga tagapakinig, bangon na at mag-Advil liquid gel na. Inom na nang makapasok at di mapagalitan ng mga boss nyo. Tama ka dyan. So take Advil Liquid Gel. Advil can target many kinds of pain, mula ulo hanggang paa. Kayang-kayang magbigay ng ginhawa sa higit pa sa 4 na klase ng pain. It is proven to be stronger than paracetamol, kaya sa Advil ka na, kaysa sa mga ibang paracetamol brands. Bukod pa rito, it is absorbed almost 3 times faster than ordinary ibuprofen tablets. Kaya switch to ibuprofen Advil for many kinds of pain. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. On board is Tado Cancionero. Good morning! Batiin lang natin ng isang napakagandang umaga mga best friend natin. Aray best friend tayo dito na 7-Eleven. Maksil ko na yung radyo da. Maabigyan ka boss na si kayo dito. Salamat ha. Say suporta yun si kami.
Ay, nako. Okay, best friend, nakikinig ka pa rin sa yung nag-iisang best friend radio station, IFM Dagupan. Siyempre, with best friend Dado Cancionero. Isa pang good news, mga best friend. Nako, si Pepe Smith is stable na po. Ayan, palakpakan tayong lahat. The king of rock and roll, di ba? Rock and roll. Stable na, best friend. Ay, maumat, ha? Si best friend tayo si Pepe Smith at ayos la. So, kalagayan to. Nalaputan, na-stroke kasi ng Martes. Now he's already fine. Sana ikaw din yung puso mo maging fine, no? Umagang-umaga, usapang puso. Good morning po, Kuya Dado. Pakisabi niyo po kaya Mayor Jomel na 4 days na kaming walang tubig. Sa water district. Oh, sige. Kapag ibaga tayo ditan, itawag tayo ditan, nani guno yan. Pabati po kay Troy Balantak ng Urbis Tondo. Bosco, breakfast ka na. I love you, it's me, Janet. Good morning. Good morning, Kuya Dado. Pakibati naman po ang Kayabyab and family Tolentino ng Bantayan Parian. Pabati din sa anak ko na kasalukuyang kumakain na sana Dave Rich Chris. Rick Chris, yan. Shane Gaile and Raven Razal. Okay, best friend, kamapagan, biting katsari balita na ani gunuyan awi-awi la na say RMN News, the sound of the nation. So say dumaarom nirang balita tayo. Pwede kayong tumawag mamayang konti para sa ating batian portion. 0919-411-7714 and 0915-577-5283. Ayan ulitin lamang natin. Or pwede rin kayo mag-text sa aming text line 0949-614-0306. Babalik ako mamayang konti. Ito pa rin, best friend, ang iyong nag-iisang best friend radio station, IFM Dagupan. Programang Ay sa Umaga. Sa sarap ito at tinamnam, mahirap malimutan. Oh, puto at suman, yan ang ibig ni nanay. Paborito ng aking tatay, itong puto at suman. May kasamang keso ang puto, may latik itong suman. Puto at suman, kung Pasko'y matitikman. Karaniwan sa aming bayan, ganito ang handaan. Sa baryo man o sa bayan, may puto at suman. Sa sarap nito at linam na mahirap malimutan. Puto at suman, yan ang ibig ni nanay. Paborito ng aking tatay, itong puto at suman. Paborito ng bayan. ASEAN member states and dialogue partners come together to strengthen relationships for growth and progress. The 31st ASEAN Summit and related summits will happen this November. ASEAN 2017, partnering for change, engaging the world. Know more about ASEAN 2017. Follow us on Facebook, Twitter, and Instagram for more details. Ay, 6:59 na.
This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM station sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. On board is Tado Cancionero. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, umaga na po ng Huwebes. Makakasama ay yung mga radyoman. Ako si Buddy Uberas. It is now 39 days before Christmas, November 16. Ako naman po si radyoman Ronnie Ramos. Live via satellite, RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Live kasama ang lahat ng RMN station sa Pilipinas sa inyong mga radyoman sa Luzon, Visayas at Mindanao. Live din tayo sa WRMN New York, USA at sa Facebook. Hanapin nyo lang po't i-like ang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. RMN News, panahon. Radyoman Ronnie, mataas daw yung posibilidad na maging bagyo mga kasama yung LPA ngayong araw. Ba? May LPA masama pa. yun na. Oo nga eh. Pero namataan nga ito sa 325 kilometers nitong sa Timog Silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Inaasahan pong tatawirin niya ang Mindanao, Kabisayaan hanggang dyan sa inyong area sa Palawan. Maulan para magtampisaw sa Tinago Falls sa Lanao del Norte dahil halos buong Mindanao ay uulanin. Magdala po ng payong sa mga papasyal naman sa Nihaga Park dyan sa Samar dahil uulanin din ang silangan at gitnang bahagi ng Visayas. Bagamat may pasok na sa mga trabaho sa Metro Manila, asahan ang maaliwalas na panahon sa buong Luzon. Samantala, mga kasama, ang temperatura po natin ay 26 degrees dito sa Metro Manila. Metro Cebu ay 27 degrees centigrade. At sa Davao, 24 degrees. Good morning! RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Naging mapayapa sa kabuuan ang isinagawang 31st ASEAN Summit sa bansa. Ayon kay DILG OIC Catalino Cuy, naitala 0 incident sa buong panahon pong isinagawang ASEAN Summit kahit na nagkagirian ang mga pulis at relista sa lungsod ng Maynila noong Lunes. Naging challenge daw po sa kanila kung paano maiwasan yung pagsasara ng mga kalsada dahil tsak ang pagbigat ng daloy ng traffic. Malaking tulong din sa ekonomiya ng Pilipinas ang katatapos lamang na summit. Ayon naman sila ekonomista, bukod sa may nasa investments, umangat din ang imahe ng bansa sa international community. Naiangat din ang ASEAN hosting ang kumpiyansa sa Pilipinas sa mga bigating leader sa pagpunta nila. Abot sa 15 bilyong piso ang ginastos naman ng Administrasyong Duterte para sa pagdaraos nito. Nagbigay ang China magbibigay ang China ng 1.115 bilyong piso sa Pilipinas para sa rehabilitasyon ng Marawi City. Ito sinabi ni Chinese Premier Li Keqiang sa joint statement nila ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Malacanang kahapon.
the Chinese government will provide 150 million RMB yuan of grants for the rebuilding and improvement of livelihood in Marawi. We have full confidence that under your leadership, Mr. President, and the leadership of your government, the rebuilding of Marawi will be completed at a very early date, and the local people will embrace an even better life. Nagpasalamat naman si Duterte sa tulong ng China kabilang na pagbibigay ng armas doong kasagsagan ng giyera sa Marawi. Premier Lee's visit also allows me the opportunity to personally extend my gratitude to the Chinese government for its benevolent assistance in providing military equipment to the AFP and aid to the rehabilitation and reconstruction of Marawi. Bago ang joint statement, nagkaroon din ng expanded bilateral meeting sa pagitan ni Duterte at Lee. Dito sinabi ng Pangulo na ibabalik niya sa China ang rifle na nakapatay kay Mauti ISIS leader S. Delon Hapilon bilang simbolo ng pasasalamat. Itinanggi ng DSWD Manila na inutusan nila magtago ang mga street dwellers habang sinasagawa ang ASEAN Summit sa bansa. Ayon kay DSWD Manila OIC na Net Tanyag, kahit walang ASEAN Summit ay pinapalis po nila ito dahil hindi naman dapat tinutulugan ang mga kalsada. To the ASEAN, tuloy-tuloy naman yung aming rescue operations or reach out operations sa kanila. Sinabi lang nila yun at kung tinago sila, saan namin sila dinala? Wala naman kami pinagtaguan sa kanila. Posible nga daw po na kusangang umalis sa lugar ang mga street dwellers ng summit. Nabatid din na nagreklamo ang mga ito sa Ross Boulevard na may nagsabi sa nila magtago muna habang nasa bansa mga delegado ng ASEAN Summit. MN News Nationwide, the sound of the nation. Umalma ang Commission on Human Rights sa pangako ni Pangulong Rodrigo Duterte na bibigyan ng komportabling bahay ang dalawang Russian national na nahuli dahil sa drug trafficking. Ang kay CHR spokesperson Atty. Jacqueline De Guia, bakit iba ang magiging trato sa mga Ruso gayong maraming preso ang nagtitiis sa siksikan at kondisyon sa mga kulungan sa bansa? There must be no special treatment of prisoners. Lahat dapat sila pantay-pantay sa mata ng batas at sa ilalim ng batas, regardless of nationality and regardless of position or status in life. Kinumpirma ng Philippine Drug Enforcement Agency na patuloy ang pagdirig sa kaso ni Yuri Kirdyuskin na nakakulong sa Camp Bagong Diwa at Anastasia Novopashina na nakapitaman sa Pasay City. Nanawagan ng Commission on Population of POPCOM na kailangan ng gamitin ng halos 1,000 contraceptives o mga subdermal implants bago ito ma-expire sa susunod na taon. Ayon kay POPCOM Executive Director Juan Antonio Perez III, September 2018, ma-expire ang mga nasabing contraceptives na nakaimbak lamang daw po sa tanggapan ng Department of Health mga kasama. Anya, kailangan maggamit ang 20,000 na mga implants kada buwan sa loob ng 10 buwan. Nabati din na automatikong naalis ang temporary restraining order ng Korte Suprema matapos na makumpirma ng Food and Drug Administration na non-abortive patients sa mga implants, kabilang ang mga tinatawag na Implanon at Implanon NXT. Sa naman ng National Police Commission, napolcom ang Philippine National Police PNP na mahigpit na ipatupad ang Executive Order No. 26 on nationwide smoking ban. Ay pinapolcom Vice Chairman Executive Officer Attorney Rogelio Casurao, pinaalalahanan nila ang kapulisan na makipagtulungan sa mga local government units na arestuhin ang mga lumalabag sa kautusan. Sa ilalim nito, mahigpit na pinagbabawal ang paninigarilyo sa lahat ng pampublikong lugar at maaari lang manigarilyo sa mga designated smoking areas. Sa datos ng World Health Organization o WHO, 10 Filipinos ang namamatay kada araw dahil sa tobacco-related diseases. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Alas 7:07 sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Gusto nyo ba ng good news? Gusto namin. Matatanggap na po ngayong araw ang year-end bonus sa mga government employee, ang mga public school teachers. Nagkakalaga ito ng isang buwang sahod at alam nyo na kung sino lalapitan. Mayroon ding 5,000 pesos na cash gift at 5,000 pesos naman po para sa Productivity Enhancement Incentive. Pinoproseso na rin ang performance-based bonus para naman sa school year 2016 at 2017 na nabago ang guidelines din para dito. RMN News Nationwide, the
sound.
Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. For any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 7:19 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Amor Estado Cancionero. Tinatama katotohanan, nakatagta na yata sa aking masaktan. Bawat patak ng ulan, lalo ko nararamdaman. Mga luha sa mata'y tumaraan. Silipin mo kalagayan ko, puso'y nasugatan ng di mo pinaglaban. Bale, wala na lang, wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat pang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko.
ating nakaraan. Ngayon wala na akong pagsisilbihan. Wala ka bang matandaan sa ating mga bulungan na kailan may wala nang iwanan? Silipin mo ang kalagayan ko, puso'y nasugatan nang di mo pinaglaban. Bale, wala na lang, wala namang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat bang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko? Bale, wala na. Pwede ba matulog na lang at di na gumising sa mundo? Bale, wala na lang, wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala? Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat bang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko? IFM ay aking best friend. Sa tuwing tayo'y magkakalayo, hindi matahimik ang puso ko. Bawat sandali hanap kita, di mapakali hanggang muling kapiling ka. Dahil kung ika'y makita na, labis-labis ang tuwang nadarama. Magisnan lamang ang kislap ng iyong mata. Kahit ano pa ay kakayanin ko na. Basta't kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa, wala nang hahanapin pa. Basta't kasama kita. Giliw, sana ay ikaw na nga ang siyang mananatili
Bitoy, halika nga dito. Bakit po, Tatay Kanor? Anong bakit ka dyan? Tingnan mo tong radyo mo. Puros bagsak. Bakit hindi ka tumulad kay Buknoy? Matalino, palaging honor student, top 1 sa kanilang klase. Ikaw? Kasi po, Tatay Kanor, mana po si Buknoy sa tatay niya ng matalino. Hindi po katulad nyo. 1+1 nga lang po. Hirap na po kayo. Wala kang baon bukas. Ang klasik talaga. Klasik! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. For the wages of sin is death. But the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Tak, tak, tak. Sumasarap ang luto mo. Pag may Ajinomoto, isang tak, tak, tak lang. Yeah, yeah. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak, tak, tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Alam mo ba, best friend, yung nakakahiya? Ito yung hindi mo mapigilang umubo sa maraming tao at tila nandidiri sila sa ubo mong may plema. Kaya para sa ubong may plemang makapit, mag-Robitussin Liquid Gel. Ito ay may phlegm Alice formula na tumutulong tanggalin ang plemang makapit. Kaya dama mo ang ginhawang hinahanap mo mula sa ubo mo. Para sa plemang makapit, mag-Robitussin Liquid Gel. Guaifenesin is the generic name of Robitussin Liquid Gel. Ang pambatang Robitussin, Robi Kids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plemang bata, mag-Robi Kids. Carbocysteine is the generic name of Robi Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba? Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod na awit, ang mga batikang boses ni na Jimmy Bondoc, Niel Dimesa, Paulo Santos, Luke Mijares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa ating bayan. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang gulong ng progreso. Tuloy-tuloy nang umasenso ang bawat Pilipino. Change means chance, tax equals reform. Suportahan ang tax reform law. Hindi ba't musika sa ating tenga kung malalaman nating tama ang pupuntahan ng ating bayan? Ang asenso ng bansa ay progreso para sa bawat Pilipino. At ang pag-asa ng pambansang pagbabago ay nasa pagsusulong ng Proposed Tax Reform Law. Bisitahin ang www.dof.gov.ph/taxreform para malaman ang reforma para sa bansa. Tara na sa pagbabago. Bakit mo ginawa sa akin to? Hindi pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha!
Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the Blue Power diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito nakaukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman, mga parol, kumukot-ikot-idap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! ASEAN, a catalyst for positive change, sharing new solutions and technologies to improve lives of ASEAN citizens. Again, we unite ASEAN member states together with the dialogue partners for the 31st ASEAN Summit and related summits this November. Get involved and know more about ASEAN 2017. Follow us on Facebook, Twitter, and Instagram for more details. 7:36 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is Dado Cancionero. Aray, pabati o best friend. Lahat po ng inyong mga pabati, i-text nyo na sa akin yan, 0949-614-0306. Eto na po ang ating batian portion. Pwede ka rin tumawag sa 0919-411-7714 and 0915-5775-283. Good morning, Kuya! Pabati naman po mga lasinggero sa amin. Kagkabwasan. Gaylata, kagkabwasan. Kinabwasan yung mongo, ha? Nandyan lang yan. Antayin nyo lang. Alam nyo naman, busy people. Kay Lara, natotoo man ay. Ito naman, sabi niya rito, pabati naman po kami na kumakain kasama ang aking mama na si Mama Erminia. Si Mama Erminia. Ayan, at ang aking tatay, pabati na rin po siya na nagtitibas ng kiyo. Nagtitibas ng kiyo! Woo! Good morning sa inyo dyan na nagtitibas ng kiyo. Grabe naman yan nagtitibas, di ba? Tawag ka sa akin, 0919-411-7714 and 0915-5775-283. Batiin din natin sila Ate Mons. Hello po, good morning. At si Jenny Lambre at good morning din syempre sa ating mga best friend. Sila Jano, good morning. Sino pa ba itong mga dito? Si Shania Sheng. Si Jocelyn Busel Soriano. Hello, good morning sa iyo, best. Kay May Katayna, good morning. Ariel Rosario, good morning. Alaysa Marimanawis and to Camila Joy De Leo. Paabig yakabwasan at sikay namin best friend.
Yan, ni Guno yan, talaranan nyo lang. Sa naulop tininsan siya, iba ng kulay, tepet, nata nakabuwasan. Kinig ka lang, best friend, tutok lang. Dahil nakikinig ka pa rin sa 104.7 IFM Dagupan. Programang Ayas sa Umaga. I said D-A-W-I-N Salento. They can imitate you, the way your body's moving. You got something special, about to make me lose it. I like the way you move, girl. I like the way you move, girl. They can imitate you, but they can't duplicate you. Cause you got something special that makes me wanna taste you. I want it all day long, I'm addicted like it's wrong. I want it all day long, I'm addicted like it's What you gonna do with that dessert? Do what, dee da, dee da, dee da. Do what, do da, dee da, do da, dee da. Do what, do da, dee da, do da, dee da. Murder that dance floor, dance floor. I'm looking at you, girl, yeah, you so amazing. Kinda complicated.
ahead and get my dance. Imitate you, but they can't duplicate you. Cause you got something special that makes me wanna taste you. I want it all day long. I'm addicted like it's wrong. I want it all day long. I'm addicted like it's wrong. They can imitate you, but they can't duplicate you. Cause you got something special that makes me wanna taste you. I want it all day long. I'm addicted like it's wrong. I want it all day long. I'm addicted like it's wrong. What you gonna do with that dessert? Do what, do what, do that, do that, do that. Do what, do that, do that, do that, do that. Do what, do that, do that, do that, do that. Do that, do what, do that. Do what, do that, do that, do that, do that. Do what, do that, do that, do that, do that. Do what, do that, do that, do that, do that. Murder that dance floor, dance floor. Are you saving that dessert for me? Cause if you want, baby, you know you could work for me. The way you do it causing jealousy, but you don't ever gotta worry about the enemy. Yeah, they try to do it like you, and they get mad cause they don't do it successfully. Yeah, they try to copy your moves, but they don't ever ever do it that tastefully. They can imitate you, but they can't duplicate you. Cause you got something special that makes me wanna taste you. I want it all day long, all day long, all day long, all day long. I want it all day long, all day long. What you gonna do with that dessert? That song is brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. I aking best friend. Eto na, ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Taurus, huwag mong pilitin ang sarili sa isang bagay na ayaw mo. Ang pilitin mo, ang asawa mo para dagdagan ang allowance mo. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Mochi Gummies. Mula prutas na fruity, fruity pa. Tamis na chunky choco, mag-creamy Monami. Lamig na lang ng V-Fresh at sobrang chewy Frutos. Mochi, fruity pa, chunky, Monami, V-Fresh at Frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Kasama sa pang-araw-araw na hamon ng buhay, sa gitna ng tawanan at seryosong usapan, may Frutos na karamay. Oh, mga listeners natin dyan, masakit ba ang katawan nyo dahil naglinis kayo ng bahay? Siniguro nyo kasing lahat ng sulok ng bahay malinis. Yan tuloy, sakit ng katawan mo ngayon, ano? Ikaw naman, partner. Siyempre, kailangan kapag naglilinis lahat ng sulok ng bahay, dinadaanan. Tama ka dyan, partner. Pero teka lang mga listeners, tanghali na,
Hindi ba't may pasok kayo ngayong umaga? Hala, sige. Baka mapagalitan kayo ng mga boss nyo, kaya bangon na! Huwag kayong mag-alala mga tagapakinig. May solusyon kami sa inyo para maibsan ang sakit na nararamdaman mo. Bangon na dahil may ibuprofen Advil naman para maalis yan sakit na nararamdaman mo. Tama ka dyan, partner. Why don't you take Advil? Advil targets many kinds of pain. Kayang gamutin ang sakit mula ulo hanggang paa. Not only it can relieve your body pain, it also relieves more than 4 types of pain, such as headache, backache, muscle aches, and pains in joint pains, toothache, and even dysmenorrhea. Kayang-kayang ibsan ang higit pa sa 4 na uri ng sakit ng katawan. Kayang-kayang i-target ang many kinds of pain. Advil from Pfizer? Yes! Bukod sa kayang mag-target ng many kinds of pain nito, alam nyo ba na ang Advil ay proven to be stronger than paracetamol? Kaya kung may sakit sa inyong mga katawan tulad ng ulo or ngipin, dapat mag-Advil na lang kayo kaysa sa ibang paracetamol brands. Di lang siya mas malakas na paracetamol. Naka-liquid gel form pa ito, kaya ito ay may almost 3 times faster absorption versus ordinary ibuprofen tablets. So ano mga tagapakinig, bangon na at mag-Advil liquid gel na. Inom na nang makapasok at di mapagalitan ng mga boss nyo. Tama ka dyan! So take Advil Liquid Gel. Advil can target many kinds of pain, mula ulo hanggang paa. Kayang-kayang magbigay ng ginhawa sa higit pa sa 4 na klase ng pain. It is proven to be stronger than paracetamol, kaya sa Advil ka na, kaysa sa mga ibang paracetamol brands. Bukod pa rito, it is absorbed almost 3 times faster than ordinary ibuprofen tablets. Kaya switch to ibuprofen Advil for many kinds of pain. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. Anong oras na? Ay, 7:51 na. That Time Check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That Time Check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. On board is Dado Cancionero. Franco, isang pagsaludo sa kabaitan mo, isang pagsaludo sa talento mo. Alam na! Ay, Bes heto nga best friend ang pahayag ni Vong Navarro, di ba? Dahil nga po sa nakalulungkot na balitang pagpanaw ng isa sa kanilang mga kasamahan na si Franco. Nako nga naman, no. Grabe, actually, nahirapan sila kasi kailangan nila itong itago kay Ann. Lalo na, di ba, nung nakaraan nga kasi kasal niya, di ba? Kaya gumawa sila ng paraan. Yun nga lang, best friend, ayun, nabalitaan pa rin talaga ni Ann. Siyempre naman, di ba? Pwede pa naman hindi mo mababalitaan yun. Kalat na kalat dito ngayon. So, nabasa po ni Ann at napag naalaman niya. At yan nga po, itong si Vong Navarro. Kahapon, silang lahat ay nag-alay ng tribute kay Franco. At ayon kay Vong, siya ay saludo sa kabaitan nito. Nako! Best friend, ikaw ba? Tatanungin kita, ha? Kanino ka saludo? At bakit? Nako, saludo tayo sa mga manong pulis natin na ginagawa ang kanilang mga trabaho. Saludo tayo sa mga manong driver, di ba? Na kahit ang gano'ng pataktak leago, watanira mamamaneho. Ikaw, Bes, kanino ka saludo? At bakit? I-text mo ako sa 0949-614-0306 or mag-comment ka sa aming Facebook, IFM Dagupan. Ayan, ha. Mamayang konti, no? Alamin natin ang inyong mga kasagutan. Pwede rin kayong tumawag sa akin 0919-411-7714 and 0915-577-5283. Dire-diretso na ang ating kwentuhan with Best Friend Dado Cancionero. Programa ay sa umaga.
Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Ako'y nasasaktan sa tuwing ikaw ay nakikita kong ganyan. Sinasaktan ka lang naman, nahihirapan sa iyong nakaraan. Bakit di mo siya malimutan? Ako'y lagi lang nakaabang. Eto ako, naghihintay lang sa'yo, hindi lalayo, kahit saan ka patungo. Iwawalay ang aking mga kamay, kahit wala kang malay, na ako'y tahimik na naghihintay. Ako'y makikinig sa bawat kwento at bigas ng iyong bibig. Baka ako'y iyong mapansin, ang pag-ibig ko sa'yo'y maparating. Bakit di mo siya malimutan? Ako'y lagi lang nakaabang, nakaabang. Eto ako, naghihintay lang sa'yo, hindi lalayo, kahit saan ka patungo. Iwawalay ang aking mga kamay, kahit wala kang malay, na ako'y tahimik na naghihintay. Oo na, mahal kita, hindi mo ba ito naririnig? Oo na, mahal kita. Ito ako, naghihintay lang sa'yo, hindi lalayo, kahit saan ka patungo. Iwawalay ang aking mga kamay, kahit wala kang malay, na ako'y tahimik na naghihintay. Eto ako, naghihintay lang sa'yo, hindi lalayo, kahit saan ka patungo. Iwawalay ang aking mga kamay, kahit wala kang malay, na ako'y tahimik na naghihintay. IFM ay aking best friend. Minsan ako ay nasa eskwela, yeah. Kasama ko ang barkada, kami nagkukwentuhan at lahat ay masaya. Kasi Pasko malapit na, Christmas parties at mga regalo na aalala ng barkada ko. And so I said, nakalimutan nyo si Santa Claus na aking paborito. Napasigaw silang lahat, Andrew, ikaw ba'y nilalagnat? Tol, hindi siya totoo, simbolo lang siya ng Pasko. Si Santa Claus ay kathang isip para sa mga batang maliliit. Ako'y binara ng aking kaeskwela, Santa Claus, ha ha ha, patawa ka. Once again back his, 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 once again back his. Yo, a day before Christmas,
Christmas. Meron sa aming bumisita, inside our house ay ang aking tita. Siya pala'y aming naimbitahan sa pagkainan, nagkwentuhan. Puno ng medyas ang aming dingding. I wonder what Santa Claus will bring. Pagkat si Santa Claus mamaya ay darating, tumingin siya sa akin at siya'y napailing. Sabi niya, Drew, walang Santa Claus, no? At kahit sa anong lugar sa mundo, sasabihin ko sa'yo at tandaan mo, Santa Claus ay hindi totoo. Did I hear it right, yo? I think I got lost. Tito, maybe you're talking about Frosty the Snowman. Kami nagtalo din, pause. Sabi niya, Drew, walang Santa Claus. Once again, back is. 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 Prime animal. Yo, ako'y nag-iisip at gulong-gulo, bakit ayaw nila sa idol ko? Bad trip, ako'y tuloy-tuloy sa kwarto, naalala ko tuloy nakaraang Pasko. 12 a.m, ako'y may nakita, siya'y mataba at siya'y nakapula. Dala niya'y regalo, balba sarado, tumatawa siya ng ako'y naniniwala, siya'y totoo. Si Santa Claus ang nakita ko. Lumapit siya sa akin at sinabi niya ito: Andrew, maligayang Pasko. Ito ang hinihingi mong regalo. Chocolates na paborito mo. Hindi importante kung ako'y totoo, basta maligayang Pasko. Once again, back is. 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 Prime animal. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Tak, tak, tak. Sumasarap ang luto mo. Pag may Ajinomoto, isang tak, tak, tak lang. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak, tak, tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Pia Words Pack sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Kung regalo ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng 2,000 pesos hanggang 4,000 pesos. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng 20,000 pesos at 50,000 pesos.
promos. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uwi ng ₱250,000. Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Hatid sa inyo ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 8:04 na. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatambsap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at tatawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. On board is Tado Cancionero. best friend.
dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dream, still I never thought I'd come this far. But miracles come true, I know, 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world Tonight I fell in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. 'Cause baby, love is here and now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world I just can't believe you're mine. Something finally went right. Now there's two less lonely people. Two less lonely people. Two less lonely people in the world tonight. Two less lonely people in the world. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. In like to labat sa picture mo, balet, agto ka like, nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy!
Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Ang paborito namin candy, sarap ng Dolce Gummies. Mula prutas na fruity, fruity pa! Tamis na chunky choco, mag-creamy Bonami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy Frutos. Mochi, fruity pa, chunky, Bonami, V-Fresh at Frutos. Aking pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Fruity Pop, halo-halong saya sa bawat eksena. Anong oras na? Ay, 8:15 na. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That time check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. On board is Dado Cancionero. Kabwasan at si Kane Amin, best friend. Nako ha, ating katanungan, kanino ka nga ba saludo? I-text mo ko 0949-614-0306 or tumawag ka sa akin 0919-411-7714 and 0915-577-52283. Eto si Ate Mons, ang sabi ni Ate Mons, saludo ako sa mga taong maprinsipyo kasi hindi mo basta-basta masusuhulan at mapapalitan ang desisyon nila. Wow naman! Ay oo, kaya naman saludo tayo sa mga traffic enforcers natin, di ba, na kahit na sinasamahan na ng 100 dyan sa may envelope, hindi talaga tinatanggap, di ba? Palakpakan natin ang mga yan. Uy, habol lang natin kanina ha. Hindi ko ito nakakita nag-ano kasi. Batiin natin si Jackie Carcha, si Evelyn at si Di Guzman, Zapanta, Cristina, Maabig Yakabwasan at si Kayon. Amen! Woo! Eto naman sa atin namang text line. Anong? Happy day. Mamayang konti ha. Teka lang. Hindi magalala ba? Umaga, pinipick up lines ako. Sana tsinelas na lang daw ako. Para kahit saan ka magpunta, kasama kita. Di ba pwede magsapatos ka rin? Good morning, Kuya Dado. Saludo ako sa mga poso dyan sa Kalasyaw. Masipag mga yan Kahit mainit, nandyan, nagta-traffic pa rin sila. Totoo yan, no? Mga traffic enforcer dyan sa may Kalasyaw. Actually, kahit daw dito sa Dagupan Talagang nakasuporta sila, nakatodo sila. Kaya saluduhan natin sila.
Saludo ako sa mga taong handang tumulong sa mga pulube, matatanda, disabled, etc. Rain or shine. Hi, WXYZ. Anong WXYZ? Crush ko. Ang pangalan niya, Wings. Wings ba? Ay, sa umaga, Kuya Dado, saludo ako sa inyo. Kasi po, sinabi nyo po kay Mayor Espino ang problema namin sa tubig dito sa Banyaga. Sige, mamaya ha. Sabihin natin yan. Sa Water District kasi dapat yun di ba? Ang nangyayari. Good morning, pabati pare, Chismosan Asat. Asat sa bahay dyan si kami. Balagla siguro sahod daraya, kuya. Timagila lagi akin na chismis lara chismis. Eto, sabi niya dito, hashtag ay sa umaga. Kuya Dado, saludo po ako sa aking nanay at tatay na laging nandyan para po sa akin. Pabati naman po kami na nakikinig ngayon sa inyo. Teka lang. Si Ann, hello ka sa'yo, best friend. At ang kanyang nanay daw na si Aling Melita. Araw pa rin po ng Thursday, November 16, 2017. May ang konti, tabayanan ninyo ano ang ating gagawin. Uy, best, tawag kayo ha, 0919-411-7714 or 0915-5775-283. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
best friend. Crispin, anak. Oh, Tatay Kanor. Ito ang cheque. Last check ko na to sa'yo dahil 18 years old ka na. Ibigay mo to sa nanay mo. Tapos, tignan mo kung anong maging reaksyon ng mukha niya. Naintindihan mo ba? Opo, Tatay Kanor. Naintindihan ko po. Nay! Oh, Crispin, anak! Ito po yung pinabibigay ni Tatay Kanor. Huling cheque ko na daw po ito kasi 18 years old na po ako. Tapos, titingnan ko daw po yung magiging reaksyon ng mukha nyo. Ganun ba? Pag nagkita ulit kayo ng tatay mo, sabihin mo sa kanya na salamat at sinuportahan kanya kahit hindi kanya tunay na anak. Tapos, tingnan mo rin kung ano yung magiging reaksyon ng mukha niya. Ang klasik talaga.
Klase! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. May na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Wait, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Sumasarap ang luto mo pag may Ajinomoto. Isang tak-tak-tak lang. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak-tak-tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh. 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh. Amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba? Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod na awit, ang mga batikang boses ni na Jimmy Bondoc, Niel Dimesa, Paulo Santos, Luke Mijares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa ating bayan. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang gulong ng progreso. Tuloy-tuloy nang umasenso ang bawat Pilipino. Change means chance, tax equals reform. Suportahan ang tax reform law. Hindi ba't musika sa ating tenga kung malalaman nating tama ang pupuntahan ng ating bayan? Ang asenso ng bansa ay progreso para sa bawat Pilipino. At ang pag-asa ng pambansang pagbabago ay nasa pagsusulong ng Proposed Tax Reform Law. Bisitahin ang www.dof.gov.ph/taxreform para malaman ang reforma para sa bansa. Tara na sa pagbabago. Ipinakikilala ang kampyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa, sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. Kung halo-halo. Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha!
Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the Blue Power diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw. Belen, Caroling! Ibig sabihin, Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatras. Kilos mong namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang isigaw, iparating sa mundo? Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin. Ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa'yong isipan? Di tugma sa nararamdaman. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa ko
with you. Promise me you're mine tonight. I won't wait in line tonight while the lights are low. I'll never let you go. Did I dream that we danced forever in a wish that we made together on a night that I prayed would never end? No, it's not my imagination or a part of the orchestration. Love was here at the coronation. I'm the king, you're the queen of hearts. Time will pass and tears will fall, but someday we'll both recall moments made of these golden memories. Love was here at the coronation. I'm the king, you're the queen. In a once and future dream, where the dancers never seem to stop. Did I dream that we danced forever in a wish that we made together on a night that I prayed would never. That song was brought to you by Department of Finance. That song was brought to you by Isuzu, your responsible partner. I aking best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Gemini, kapag mahal ka, mahal ka. Wala nang pero-pero. Pera-pera na ang uso ngayon. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord.
Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Pochi Gummies. Mula prutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, mag-creamy Monami. Lamig na lang ng V-Fresh at sobrang chewy Frutos. Pochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at Frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Basta may dalang Frutos, siguradong ubos. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Oh, mga listeners natin dyan, masakit ba ang katawan nyo dahil naglinis kayo ng bahay? Siniguro nyo kasing lahat ng sulok ng bahay malinis. Yan tuloy, sakit ng katawan mo ngayon, ano? Ikaw naman, partner. Siyempre, kailangan kapag naglilinis lahat ng sulok ng bahay, dinadaanan. Tama ka dyan, partner. Pero, teka lang mga listeners. Tanghali na, hindi ba't may pasok kayo ngayong umaga? Hala, sige. Baka mapagalitan kayo ng mga boss nyo. Kaya bangon na. Huwag kayong mag-alala mga tagapakinig. May solusyon kami sa inyo para maibsan ang sakit na nararamdaman mo. Bangon na dahil may ibuprofen Advil naman para maalis yung sakit na nararamdaman mo. Tama ka dyan, partner. Why don't you take Advil? Advil targets many kinds of pain. Kayang gamutin ang sakit mula ulo hanggang paa. Not only it can relieve your body pain, it also relieves more than 4 types of pain, such as headache, backache, muscle aches, and pains in joint pains, toothache, and even dysmenorrhea. Kayang-kayang ibsan ang higit pa sa 4 na uri ng sakit ng katawan. Kayang-kayang i-target ang many kinds of pain. Advil from Pfizer? Yes. Bukod sa kayang mag-target ng many kinds of pain ito, alam nyo ba na ang Advil ay proven to be stronger than paracetamol? Kaya kung may sakit sa inyong mga katawan tulad ng ulo or ngipin, dapat mag-Advil na lang kayo kaysa sa ibang paracetamol brands. Di lang siya mas malakas na paracetamol. Naka-liquid gel form pa ito, kaya ito ay may almost 3 times faster absorption versus ordinary ibuprofen tablets. So ano mga tagapakinig, bangon na at mag-Advil liquid gel na. Inom na nang makapasok at di mapagalitan ng mga boss nyo. Tama ka dyan! So take Advil Liquid Gel. Advil can target many kinds of pain, mula ulo hanggang paa. Kayang-kayang magbigay ng ginhawa sa higit pa sa 4 na klase ng pain. It is proven to be stronger than paracetamol, kaya sa Advil ka na, kaysa sa mga ibang paracetamol brands. Bukod pa rito, it is absorbed almost 3 times faster than ordinary ibuprofen tablets. Kaya switch to ibuprofen Advil for many kinds of pain. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. Anong oras na? Ay, 8:51 na. That Time Check was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. That Time Check was brought to you by Malky's Chocolate, so crunchy with real chocolate. On board is Tado Cancionero. It's down time! Alright, so heto na naman po tayo para sa ating joke battle! Best friend, ganito lamang ha. Pwede kayo magpadala ng inyong mga jokes sa akin. I-text nyo lamang ako 0949-614-0306 or tumawag kayo sa 0919-411-7714 and 091557-75283. So heto na tayo. Simulan na natin ang ating first joke!
Pare. Teka. Eto, best friend, galing to sa ating best friend, ha? Teka lang, ha? Medyo nahirapan ako kaya ano to, ha? Sige. Pare, kailan birthday mo? Magre-regalo sana ako, eh. July, pare, July. Anong taon? Taon. Ayos yun, ha? Galing, ha? Ay, nako na nga naman, no? Okay, sige. Okay, ito naman. Ito, sabi niya rito, ha? Oo. Uy, complete the sentence. Beauty is in the eye of the tiger. Galing ng joke. Ginawa niyang eye of the tiger, no? Oo. Beauty is in the eye of the tiger talaga, ha? Ito pa. Gandang umaga, Kuya Dado, at sa lahat po ng mga nakikinig sa inyo. Heto po ang aking joke. Teka lang, babasahin ko na tong joke niya, ha? Tay, anong pinagkaiba ng confidence at confidential? Anak, madali lang yan. Anak kita, confident ako dyan. Yung best friend mong si Lito, anak ko rin yun. Yun ang confidential. Wow, nice naman, no? Ang galing-galing. Galing-galing talaga, oh, no? Ginawang confidential. May anak pala sa labas. Ay, nako. Okay, best friend, mamayang konti, ha? Magbabalik po tayo. Susunod na po ang inyong mga kasagutan. Pwede kayong sumagot 0949-614-0306. And pwede rin kayong tumawag sa 0915-5775-283. And also pwede rin sa 0919-411-7714. Mamayang konti, magbabalik tayo. At yan po ang ating Joke Time! It's Joke Time! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Let's take our time tonight, girl. Above us all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. Shoulders. No, don't be afraid to show it all. I'll be right here ready to hold you. Girl, you know you're perfect from your head down to your heels. Don't be confused by my smile, 'cause I ain't never been more for real.
aking best friend. Little donkey on the dusty road. Gotta keep on plodding onwards with your precious load. Ring out those bells tonight, Bethlehem, Bethlehem. Follow that star tonight, Bethlehem, Bethlehem. Little donkey had a heavy day. Little donkey carry Mary safely on her way. Little donkey carry Mary safely on her way. Do you hear what I hear? Do you hear what I hear? Said the night wind to the little lamb. Do you see what I see? Way up in the sky, little lamb. Do you see what I see? A star dancing in the night, with a tail as big as a kite, with a tail as big as a kite. Said the king to the people everywhere, listen to what I say. Pray for peace, people everywhere. Listen to what I say. The child sleeping in the night, he will bring us goodness and light. He will bring us goodness and light. Do you hear what I hear? Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Tak. Sumasarap ang luto mo. Pag may Ajinomoto, isang tak lang. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, limang piso, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang.
ay 9:04 na. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at tatawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. On board is Tado Cancionero.
best friend. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man, sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking iibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malilimutan mga araw natin, kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Saan ka man, sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Birthday labat, labay mo, pambigyan ka? Nayari ka?
Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto-door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry,
Filapan lamang ang kupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng kalahating milyong piso sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 9:19 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. On board is Tado Cancionero. Okay, best friend, Nathan, say pantutungtungan tayo. Saan ka nga ba saludo? Yan. Pwede kang tumawag sa akin 0919-411-7714 and 0915-577-5283. Batiin lang natin ang ating mga best friend na nakikinig ngayon, ha? Hello po sa inyong lahat. Hello kila, sino nga ba itong mga to? Teka lang ha, medyo marami-rami eh. At teka, ito sagutin natin. Hi best, good morning! Hello! Kanto lang ba? Niman na. Ayak. Gagagagagagailakan. Itarya na yung laray pantawag yung tanan ni Gunuyan. Nitan live 5-second challenge tayo. Okay, best friend. Para amin niya, best friend tayo. Yan, batan tayo niya. Hello, best. Good morning. Good morning, Kuya Dado. Uy, kamusta naman? Okay lang po. Kuya Dado. Ano yun? Nandiyan ba si Krisa? Si Krisa? Opo. Wala rito, mamaya pa yun. Ay, pakagabi po. Thank you. Ay, bakit? Yung kagabi po, humingi po ako ng advice sa kanya. Nasolusyonan ba? Opo. Walang niyo po mag-advise, Kuya Dado. Magkapatid talaga sa'yo. Ay, syempre naman. Okay, sige, best. Para sa'yo, ha? Saan ka ba saludo? Sa parents ko po. Bakit? Kasi po, kahit po anong hirap ng buhay, kahit po pasaway kami minsan, hindi pa rin sila tumitigil na sumuporta at mahalin kami. Wow! Tama ka nga naman dyan. Opo. Uy, may babatiin ka? Binabati ko po yung mga kaibigan ko po niyan sa May Apaya. And then, salat na lang po ng nakikinig at sa'yo, Kuya Dado. Ay, maraming salamat! Okay po. Thank you po. Ayun. Eto naman, mga best friend. Nako. Ikaw, best friend, ha? Dahil alas 9:22 na, alam ko medyo nagugutom ka na naman. Alam mo, pag medyo nagugutom ka na, alam mo ang maganda, sabayan mo yan ng tang! Hindi lang mapapawi ang iyong uhaw, best friend, dahil ang 2 litro packs ng Tang 25 grams of any combination ng orange, pomelo o guyabano 25 grams ay meron ka ng isang coupon para sa ating RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Dalhin lamang yan dito, best friend, ha? At papalitan namin yan ng coupon upang ikaw ay makasali sa ating RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, best friend, ayun, ganun lang kailangan mong gawin. Ang oras po ng pagpapalit ay Mondays to Fridays lamang po, 10 a.m. to 3 p.m. lamang. Ayan ha. Malinaw ha, 10 a.m. to 3 p.m. And Monday to Friday lamang. Ay, nako. Ang ating first weekly draw ay sa darating na po na November 24. At meron ka ng pagkakataong manalo ng 2,000 pesos cash and 4,000 pesos cash para sa ating weekly draw. At sa ating grand draw, meron kang pagkakataong manalo ng 500,000 pesos cash. Alain mo nga naman, no? Dahil lang sa Tang. Kaya naman, best friend, Tang, inumin mo! Woo!
Mamayang konti, babalik ako. Susunod na ang ating challenge para sa ating pabilisan, patalasan. 5-second challenge lang yan. Kaya naman tutok lang at makipaglaban na sa akin mamaya. Best Friend Dado Cancionero, programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. Ay isang umagang nakangiti at ikaw ay ang lupang sinusuyo ng bituin. Di mo man siling ang langit, di mo man siling, ito'y nandirito pa rin. Kung ang lahat ay may katapusan, itong paglalakbay ay makakarating din sa maroroonan. At sa iyong paglisan, ang tanging pabaon ko ay pag-ibig. Sa pagbuhos ng ulan, sa haplos ng hangin, alaala mo ay nakahuki sa pisngi ng langit. Di man umihip ang hangin, di man umihip, ika'y nandirito pa rin. Kung ang lahat
na pala pero walang pakialam. Kausap ka pahingi pa ng sandali. Minsan lang ako magkaganito. Puso kong umidlip, ginising mo. Ang panalangin ko, ako sanang naiisip mo. Bago pumikit ang iyong mata, ayokong managinip ng mag-isa. Heto na naman, lumusong ang pusong sabik. Di na mahintay, masilayan ang iyong labi. Gabi na, pero iniisip ko pa rin buong araw mo sa aking piling. Minsan lang ako hindi malito. Puso kong naligaw ay nahanap mo. Ang panalangin ko, ako sanang naiisip mo. Bago pumikit ang iyong mata, ayoko managinip ng mag-isa. Ang panalangin ko, ako sanang naisip mo. Bago pumikit ang iyong mata, ayaw na managinip na mag-isa. Di makatulog, di makatulog, di makatulog, di makatulog, di makatulog.
Leonardo, huwag kang kumilos. Hindi ako kikilos. Akin yung pera mo. Dali! Dali! Ay, sandali, Brad. Maawa ka, Brad. Wala akong pera. Ano? Wala kang pera? Kahit 100? 100? Brad, pwede humingi ng discount? Ay! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last ka na? May na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Wait, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the Blue Power Diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Ang kampiyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos sa nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang, your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukot-ikot-idap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Bukod ko at suman ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Umiiyak ka na naman, lumapit ka, sabihin ang dahilan, ba't ka lumuluha? Ba't ka lumuluha?
FM ay aking best friend. Just smile for me and let the day begin. You are the sunshine that lights my heart within. And I'm sure that you're an angel in disguise. Come take my hand and together we will ride. Is on the wings of love, on the wings of love, only the two of us together flying high upon the wings of love. You look at me and I begin to melt, just like the snow when a ray of sun is felt. And I'm crazy about you, baby, can't you see? I'd be so delighted if you would come with me. On the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly is on the wings of love, on the wings of love, only the two of us together flying high upon the wings of love. Yes, you belong to me, and I'm yours exclusively. And right now of love, of love. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Cancer. Bes, sikapin mong huwag matumba o mahulog kasi walang sasalo sa'yo. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to.
Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Having a hard time finding a place to enjoy at late night? Worry no more, because Musical Lyrics Family KTV concept in Manila is now here in Dagupan. Eat, drink, sing, and enjoy at the Musical Lyrics Family KTV. Great food, great drinks, served and prepared by friendly people in a warm and fun atmosphere at a very affordable price. Musical Lyrics Family KTV is located at 2nd floor DCU Building, Arellano Street, Dagupan City, in front of Nepo Mall. They are open from 11 a.m. till 4 a.m. Sing like a pro, just like what you dreamed of at the Musical Lyrics Family KTV. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml o kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 9:51 na. That time check was brought to you by Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. Amor Estado Cancionero. Heto na! Heto na ang 5 5-second challenge! 5-second challenge! 5-second challenge! Audio Jungle. Heto na ang ating 5-second challenge. Kaya naman kung gusto mong makipag-challenge sa akin at manalo, best friend, tawag ka na sa 0919-411-7714 and 0915-577-5283. Ngayong umagang ito, mamimigay ako ng load! Best friend, mamimigay ako ng load, ha? Yan ang aking pa-friend. Kaya ito na tayo para sa aking best friend na i-challenge. Hi, Beth! Grabe, ingay. Hello, Beth. Hinama na konti yung radyo mo. Beth, anong pangalan? Ano na? Hello. Beth, hinama mo konti yung radyo mo. Opo, sige po. Hello? Hi, Beth. Malinaw na po. Malinaw na. Anong pangalan mo? Nima, manakis. Josephine po. Okay. Sige, best friend. Hello? Ayan, dahil... Ang laka dyan, oh. Ang laka... Si Bebe umiiyak. Okay, Bes. Handa ka na bang makipag-challenge sa akin? Handa na. Okay, sige. Ganito ha, dahil mag-isa ko lang. Ganito ang gagawin natin, ha? Magbibigay ako ng category. Pero bago ko sabihin yung category, magbigay ka sa akin ng bilang ng masasabi mo. Okay? Kaya mo bang magbigay ng 10 pataas? 10 pataas. Oo. Kaya mo bang lagpasan ng 10? Naalin. Hindi ko pa sasabihin yung ano. Mamaya muna, 10.
Kaya. Kung tiwala ka sa kaya mo? Or ibahin natin? Tatawad ka? 10 pataas. 5 na lang pataas. 5 pataas? Oo. Okay, sige. 8 pataas? 8. O, 3 na lang. Okay! Okay, sige, best friend. Eto para sa libreng load. In 5 seconds, magbigay ng 8 pangalan ng cartoon character. Mickey Mouse, Hello Kitty, Dora. Bes, nakatatlo ka lang. Isa pa. Kaya pa. Isa pa. Last na. So 8 pa rin. 5 pataas na lang. Sige, 5 pataas. Sige, talawad ka. Sige, 5 pataas. Okay, best friend, in 5 seconds, magbigay ng 5 tawag sa gulay na kulay green. Ampalaya. Sitaw. Bundol. Upo. Okra. Paano ba yan? Lats ako Nakalima ka Hindi, babawiin ko na. Madaya. Okay, best friend teka lang Wag mong papatayin yung tawag mo, okay? Opo. Okay, sige, wag mong papatayin yung tawag mo at eto, teka lang. Teka lang. At sinusulat ko ang kanyang numero sa aking kamay. Kawawa sa kamay sinulat. Teka lang Okay, sige. Okay na tayo. Sige po. Okay, 11. Okay, may babating ka, Bes? Babati na lang po sa family Bracel at family Kirao. Okay, sige, yun lang ba? Opo, yun lang po. Maraming salamat, best friend! Sinong best friend mo? Nagulat siya sa tanong ko. Ito talaga best friend, no? Ay, ako naman. Meron pa ba? Tingin ko wala na sige. Maraming salamat sa iyo at congratulations. Ayan, binigyan ko siya ng pangalawang pagkakataon. Napasubo ko. Dapat di ko na siya binigyan ng pangalawang pagkakataon. Okay, sige bes. Antayin mo na yung load mo mamaya load ko yan. Maraming salamat. Susunod na po ang inyong mga ka-birthday ngayong araw ng Thursday. At tabayanan nyo na yan. Dito lang, syempre, programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. Kaya tuwing Pasko ay dumarating na, ang bawat isa'y para bang namumroblema. Hindi mo alam ang regalong ibibigay ngayong kahirap na nitong ating buhay. Meron pa kayang kariling at Noche Buena kung tayo naman ay kapos at wala ng pera? Nakakahiya kung muling pagtaguan mo ang iyong mga inaanak sa araw ng Pasko. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko.
puspong at ang hamon ay mauuwi sa pag-uong. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Tuloy na tuloy pa rin. Tuloy na tuloy pa rin. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Tuloy pa rin ang Pasko. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer? Ayan na, pasaba ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayod ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na sixes. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na. Kaya mo na mag-Red Horse Beer. #1 beer. Ito ang tama. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Dagupan City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances Canon Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35.
Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Mag-enjoy sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Unique sila dito dahil wellness and rejuvenation mo ang kanilang top priority. Mag-enjoy sa pamamasyal sa kanilang malawak at napakagandang farm. Mamitas ng sariwat organikong mga gulay. Meron din silang mga native chickens at ducks na pwedeng lutuin para pagsaluhan ng buong pamilya at barkada. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 10:06 na. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatambsap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at tatawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. On board is Tado Cancionero. Highway run into the midnight sun. Wheels go round and round on my mind. Restless hearts sleep alone tonight. Sending all my love along the wire. They say that the road ain't no place to start a family. Right down the line, it's been you and me. Love and the music, man, ain't always what it's supposed to be. Oh, girl, you stand by me. I'm forever yours, faithfully.
ay aking best friend. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na nga, maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masinig. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo, na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung una may bukas ang ganito. Mabuti pang umiwas, pero salamat na rin at nagtagpo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete, torete sa'yo. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete sa'yo. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Turete sa'yo. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak, JB Bagoong. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Nung makapansalita ka, abalang mo, perpekto ka, nayari ka. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a
wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. AZS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh, 5 piso, oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 10:20 na. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. That time check was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. On board is Tado Cancionero. Happy birthday! Happy birthday po sa lahat ng mga nagbe-birthday. Siyempre, unahin na natin batiin ang ating best friend na si... Happy birthday kay Harleen Macaranas, kay Angelica Erfe, Elric Dave Fernandez Sabado, kay Ariel Macaranas Centino, kay Marilyn Pokis, kay Jeline Marinas, kay Jemrel Ligtan, kay Hayes Caden at Ditas Palaganas. Ayan, happy birthday po sa inyong lahat! Happy birthday at si kay namin best friend Tansay ka birthday yo!
Ay, ka-birthday yo! Ka-birthday yo! Ang gapoy arom no agsi! From the right corner, ang iyong ka-birthday ay si Nonito Donaire Jr. Ayan, best friend ha. Ka-birthday mo si Nonito Donaire Jr. Kaya ako mas kilala sa pangalan na The Flash. Siya po ay pinanganak anong taong 1982. Yan, araw na kasalukuyan ha. Siyempre, ka-birthday mo siya. Nanganak siya sa General Santos City, South Cotabato, Philippines. Isa po siyang professional boxer. And also, siya rin po ay isang 4 Division World Champion at reigning WBO and IBF Super Bantamweight Champion. Nayara ba? At on saray, mambo-birthday natin, best friend! Ayos labat ha. Sikak kayo, ha? Pasalo ang punitian na nay. Pakanta mo, mabay iray, best friend tayo, ha? Siyempre! Okay, nani ko no yan. Sari, ubat yun instansya. Best friend, antutan, upatay labay mong saludoan. Text mo pa dyan 0949-614-0306. Pawilak nani ko no yan. Saya sa programan ay Sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Winter snow is falling down, children laughing all around, lights are turning on like a fairy tale come true. Sitting by the fire we made, you're the answer when I prayed I would find someone, and baby I found you. And all I want is to hold you forever. And all I need is you more every day. You saved my heart from being broken apart. You gave your love away, and I'm thankful every day for the gift. Watching as you softly sleep, what I'd give if I could keep just this moment. If only time stood still, but the colors fade away, and the years will make us gray. But baby, in my eyes, you'll still be beautiful. And all I want is to hold you forever. All I need is you more every day. You saved my heart from being broken apart. You gave your love away, and I'm thankful every day
Paring Kador. Oh, paring Kulas. Swerte ako dahil yung asawa ko parang anghel. Oh, siyempre, mahilig ka sa model-model. Kaya yung isa, parang model din. Samantalang ako, napakabalas. Ay, bakit naman, paring Kador? Tignan mo yung asawa ko. Buhay pa. Ay, ay! Ang klasik talaga. Klasik! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang #1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. Mine na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Ano ang pangatlong kumain-ment, Mangmoy? Kumain-ment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ko ang malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga, minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumain-ments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman! Mga parol! Kumukot-ikot-idap na ilaw! Belen Caroling! Ibigin! Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay!
Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Jump, let me think, leave it all in the game of love. Money to sin, do it all in the name of fun. Whoa, oh, oh. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. IFM ay aking best friend. Bakit ganito ang nadarama? Makita lang kita na nasang saglit ang
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Leo, hindi bali nang mag-isa ka kesa may kasama na niloloko ka. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, ₱5, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Anong oras na? Ay, 10:44 na. That time check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. That time check was brought to you by Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. On board is Estado Cancionero. Maingay! IFM, ang best friend mo, Dugatan! Woo! Good morning! 10:45 na! Hindi ka pagising! Atrasado ka na! Woo! Uy, hindi ah. Alam mo, sa mga natutulog pa rin until now, nako, patapos na po ang inyong maliligayang araw. Sisimula na ang regular classes by next week. Kawawa! Okay, best friend, ano? Ay, bago tayo magkwentuhan ng lubos. Uy, best friend, nga pala, dyan sa Bugalyon, ha? Kaya Madam Rosalie at sa iba pa po nating mga best friend dyan, ano, na nakararanas po ngayon ng, ayan, kawalan po ng tubig. Mga best friend na humihingi po ng paumanhin nyo pong water district, ayan, at ang inyo pong munisipyo. Dahil nga po, nagkaroon ng problema, nagkaroon daw ng sira. Yan, dyan sa may Buwad, Bugalyon. Pumutok kasi yung motor daw. Pumutok po yung motor dyan sa may Bugalyon. Natan, tapi mutok may motor, syempre, ginagalag, ginusto. So, hanggat si Karama, hanggat po'y danumdanatan. Yan, hanggat sa munisipyo, hanggat puma so danumdanatan. Although gagawan dalay, kintutan, solusyon to, yan na pandalay solusyon to, apigaran dala. Iilaloan niya by Friday night or Saturday night. Ay, Saturday morning, kadura. Friday night to Saturday morning. Umpawila sudanom. Gatong day sa labatatapal. Isang pasensya, syempre, tayo matlatan. Nga po sumang gusto na andian tayo'y danom ditan. Ayan. Nakausap ko na po sila at yan nga po. Bale, ongoing po yung pag-aayos nila dyan.
Hello po kay Mayor Jumel Anthony Espino. Woo! At sa lahat din ng mga best friend natin, nako, best friend ha, uulitin ko lang, huwag ka nang papahuli. Ay, nako, paano nanauti ka la best friend? Anti-agaw natin, Webes! Babagalan si ka. Ay, wala magangganan si Mabe. Gracias, sungaran to. Ay, si Masabiri magaganggana. Ay, nako. Okay, wag ka nang papahuli, best friend. Dahil merong hatid na malaking, napakalaking swerte ang RMN sa inyo. Ito ang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Best friend, kung ako sa'yo, sisimulan ko na pong mag-ipon at kung ikaw ay may naipon na. Diba? Nang alinman sa mga ito, andyan kasama ang Tang, 2 litro packs ng Tang 25 grams. Any combination po ng orange, pomelo, or guyabano. Ayan, isang coupon na po yan. At syempre, nariyan din ang Milo, na kung saan best friend, ang expiration date po nito ay April 2018 onwards. 2 sachet ng Milo powder 22 grams is equal to 1 coupon. 2 sachet din ng Milo Nutriap 24 grams is equal to 1 coupon. At combination po ng dalawang ito is equal to 1 coupon. Kasama rin syempre ang Malkis Chocolate, na kung saan 2 empty wrapper lang po ng Malkis Chocolate. Kayo kung gusto nyong may laman pa, pwede rin. Ayan. Malkis Chocolate, 1 coupon po yan. Andyan din, kasali ang Surf! 2 sachet lamang best friend ng Surf Rose Fresh, 61 grams. Surf Purple Blossoms, 57 grams. And Surf Cherry Blossom, 57 grams. Alin man sa tatlong ito, basta tigda 2 ha, is equal to 1 coupon. At huli, andyan ang Tanduay. Isang cup lamang po ng Tanduay Ram 5 years. 250 ml, 375 ml, or 750 ml. Alin man sa mga to, best friend, is equal to 5 coupons! Isang cup din ng Tanduay Light, 375 ml or 750 ml. 5 coupons din po yan. Mga best friend, dalhin na po ninyo dito ang inyo pong mga entries at nang amin na po yung mapalitan ng coupon. Monday to Friday lamang po, 10 a.m. to 3 p.m. Kita na? Oo. Sa unaan, sa first weekly draw tayo, best friend, noon sabihin, sa Nobyembre 24, November 24. Kaya, sambo yun la, best friend. Hulog na, hulog na! Woo! Dalhin na rito at nang maka-claim na kayo, makapagpapalit na kayo ng inyong mga entries into coupons. At pag napalitan na po yan, fill up mo na agad. Hulog mo na rito yung iyong coupons. Di ba? Instant. Pwede kang manalo. Every week na 2,000 pesos cash, 4,000 pesos cash, at tumataginting na sa grand draw 500,000 pesos cash. Kaya naman best friend, huwag ka nang papauli, sali ka na at sumama ka na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Okay best friend, magpapaalam na po ako sa inyong lahat. Ay nako. Susunod na po ang tita ng bayan, best friend Tita Ronnie, para sa Bullseye. Antabayanan ninyo yung mga kantang yan, mga kantang hot na hot, di ba? Talagang sikat kung sikat, petmalu kung petmalu. Yan po yan. Mamaya, sa ating Bullseye, ang 10 mga kantang yan. Kabayanan nyo mamaya, susunod na yan. Muli, ako po si best friend Dado Cancionero. Dito lang sa 104.7 IFM Dagupan. Ito po ang Ay sa Umaga. Best friend mo at best friend ko. IFM. Best friend mo at best friend ko. La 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 la. Sa tuwing darating ang
galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling galing! Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil na rin silang Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano pang ginagawa mo, punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Having a hard time finding a place to enjoy at late night? Worry no more, because Musical Lyrics Family KTV concept in Manila is now here in Dagupan. Eat, drink, sing and enjoy at the Musical Lyrics Family KTV. Great food, great drinks, served and prepared by friendly people in a warm and fun atmosphere at a very affordable price. Musical Lyrics Family KTV is located at 2nd floor DCU Building, Arellano Street, Dagupan City, in front of Nepo Mall. They are open from 11 a.m. till 4 a.m. Sing like a pro, just like what you dreamed of at the Musical Lyrics Family KTV. Mag-relax sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Panalo ang mga facilities and amenities nila dito. Perfect sa anumang okasyon na gusto mo. Relax ang paliligo sa kanilang infinity pool na may jacuzzi with mini waterfalls. O sa Roheim Whale Pool na may Turkish shower bath na talagang ikatutuwa ninuman. At hindi lang yan, marami pa silang recreational facilities. At ang pag-stay dito, so relaxing talaga dahil sa kanilang luxurious suites, private villas at tents na para sa mga adventurous. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy, at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Kung regalo ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng 2,000 pesos hanggang 4,000 pesos. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng 20,000 pesos at 50,000 pesos. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uuwi ng kalahating milyong piso. Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Hatid sa inyo ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 10:59. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Eto na ang mga hottest, latest, and most requested songs of the day. From number 10 to number 1 song. Your daily top 10 songs at IFM. Bullseye.
On board is Tita Ronnie. Araw ng Thursday! I-throwback mo na yan! Kasabay ng mga tugtugan namin dito sa IFM dahil ang mga throwback na kanta, pwedeng i-revive yan. At ilan sa mga kanta natin dito sa Bullseye, the Daily Top 10 Countdown, ni-revive ng ilang mga sikat na personalities, banda, o kaya naman na theme song ng isang teleserye, ng pelikula, kaya lahat ng kanta, welcome na welcome. Ang tanong, anong kanta ang nagpapatibok ngayon sa iyong puso? Aba, i-bullseye mo na yan. Hindi ako tumatanggap ng request. Sorry, Ben. Ang tinatanggap ko lang, vote na kanta. Kaya naman, vote na ng vote ng kanta. Paano ba? I-type mo lang sa iyong cellphone, IFM space, bullseye space, title ng song and artist, at send me yan sa ating best friend number 0949-6140-306. Maki-hep-hep hooray ka sa akin ngayong araw na ito dahil, marami ang ganap. Oo, kung ano ang mga ganap na yon, check it out later. Lakasan mo lang ang radyo mo dahil eto na. Umpisahan na natin ang song number 10, 9 and 8, 7, 6 and 5, 4, 3 and 2 and 1. Ayan, sa lahat ng mga best friends natin na gusto rin bumate, mag-request ng kanta. Ayan, pwede nyo po akong i-text sa aking text line 0949-6140-306. Sa lahat ng mga nakatune in na sa kanilang paboritong radio station na IFM, Tita ng Bayan, Tita Ronnie po ito. Samahan mo ako hanggang alas 3. Yan. Pero syempre, alas 11 hanggang alas 12, bullseye na muna tayo, ha? Kaya naman, hindi na magpapatumpik-tumpik pa. Eto na, wait lang pala bago ang lahat. Oo, commercial value muna tayo. Dahil Eto, sa mga naglalaba ngayong araw ng Thursday. Oy, ikaw ba ay naglalaba? Nako, eto ha, yung dalawang sachet ng Surf Rose Fresh 61 grams. Isang raffle coupon po ang katapat niyan sa ating Armen Big Christmas Raffle Promo 2017. Aha, kaya yung mga gumagamit po ng Rose Surf Fresh, Surf Purple Blossom at saka Surf Cherry Blossom, ayan, wag mong itapon dahil kada dalawang sachet niyan na madadala mo dito sa IFM, isang raffle coupon ang kapalit niyan. Malapit na syempre ang ating first weekly draw kung saan magaganap na ito sa darating na November 24, Friday next week yan. Kaya ano pang inaantay mo? Magulog na ng maraming entries para marami kang chance na manalo sa ating Armen Big Christmas Raffle Promo. Hay nako, saya-saya diba pag nakikinig ng IFM dahil nalaman mo na kung ano ang mga kantang pinag-uusapan. Meron ka pang matinding papremyo. Dahil dyan, di na magpapatumpik-tumpik pa. Eto na. Songs number 10, 9 and 8 sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Bullseye number 10. Young Money. Voy tratando de buscar la situación perfecta, no la encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. No estoy
cerrados yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame, no hay más. Si no gusta, no te asusta, esta fiesta sí que va a comenzar. Me voy a besar tus labios. Adiós, kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. I got a boy that I kinda like. This is a kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all the sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby gat, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, wanna tip, tip, lick on his lip, lip. I think he's trying to hit your nick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love.
8. Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatras. Kilos mong namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang isigaw, iparating sa mundo? Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa iyong isipan? Di tugma sa nararamdaman. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit may paalam, ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo lang. Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, kung maging tayo, kung maging tayo, sa'yo ng puso ko. That song was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. That song was brought to you by Department of Finance. Ang tanggap pula ng T-Love Life 2, apuyat ni, nayari ka?
and my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 11:19 na! That time check was brought to you by Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf. On board is Tita Ronnie. Bullseye. Ay! Naka, best friend na pakinggan mo, nasa number 10. Naka, nasa number 10. Alam mo tong kantang to, hindi ko alam kung maliligwak na ba o hindi pa. Kasi pag nararamdaman yung nasa number 10 siya, vote kayo ng vote. Pero kapag na-feel nyo naman nasa taas siya, nakakalimutan nyo siya. Nasa number 10 ulit. Oo. Sa kanyang pwesto, Kissing Strangers. Nasa number 9 naman, pababa ng pababa sa kanyang pwesto, Magpakailanman ng bandang Rocksteady. Nasa number 8 naman ang kantang Sayo by Evidancel. Ay, nako, bumaba ang ating mga kanta. Bakit? Anong nangyari? Oo, busy na ata kayo kakaano. Pero sigurado naman ako, may reason kung bakit. Pero sa lahat ng mga nag-vote sa ating 7, 6, and 5, grabe kayo na. Oo, kayo na ang nag-vote sa mga kantang ito. Kaya halika, pakinggan natin ang song number 7, 6, and 5 sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Bullseye. Number 7. Wala sa isip ko na ito'y gagawin mo. Pagmamahal sa isa't isa'y iyong paglaruan. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo. Sa mga pangako na parang pula, dahil ako'y iniwan mo. Ngunit anong magagawa ng puso kong napapaliw sa'yo? Isa palang taksil ang tulad mo. Nag-iisa ako dahil iniwan mong bigo ang puso ko. Napaniwala sa mga pangako na pag-ibig mo'y sadyang di magbabago. Ako'y di nagtira dahil ikaw ang siyang lahat sa buhay ko. Baliwala pala sa'yo itong pag-ibig ko. Akala ko ikaw sa buhay ang palagi ay makakapiling ko. Ngunit hindi pala, niloko mo ako. Nagkunwaring ikaw sa'kin totoo. Di pa ba sapat ang pag-ibig
6. Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. All of my heart is in Havana. There's something about his manners. Havana, ooh, na, na. He didn't walk up with that, how you doing? When he came in, he said there's a lot of girls I can do it, but I can't without you. I'm forever in a minute. That's on my night. And Papa says he got Milo in him. He got me feeling like ooh. I knew it when I met him. I loved him when I left him. Got me feeling like ooh. And then I had to tell him I had to go. Oh na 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 na. Havana, ooh, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana. Havana, na, na. Just graduated fresh on campus. Fresh out East Atlanta with no mountains down. Fresh out East Atlanta, up on board like a traffic jam. Man, I was quick to pay that girl like Uncle Sam. Here you go, ayy, take it on me. Shout the craving on me, get the beating on me, on me. She waited on me, yeah, right. Shout the caking on me, got the bacon on me. This is history and I'm making on me. Point blank, close range, that feed. If it goes a million, that's me. I was getting moolah, baby. Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana. Havana, ooh, na, na. Take me back, back, back. Take me back, back, back. Take me back, back, back. Take me back, back, Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana. Havana, ooh, na, na. Havana, ooh, na, na. Number 5. Nang tayo'y lumuha, sumubay ang panahon. Umulan ng malakas, nang nagwakas ang pagsasama ng dalawang taong nagmamahalan pa. Dahil kailangan lang talaga bigyan ng isa't isa ng oras para makahinga.
nagpapakita sa meeting. Ay, Ulas, ikaw pala yan. Ano naman ngayon kung hindi ako nagpapakita sa meeting? Ano pakialam mo? Yun nga eh. Kilala mo ba si Tikyo? Hindi. Bakit? Yan kasi hindi ka dumadalo sa meeting, kaya hindi mo kilala si Tikyo. Si George. Kilala mo si George? Si George? Hindi ko kilala si George. Sino ba yon? Yan si George. Yan ang kinakasama ng asawa mo tuwing dumadalo ka sa meeting. Ang klasik talaga. Klasik! May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpaka-totoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy! Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... Alam ko na! Sitaw, bataw, patani. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba? Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod na awit, ang mga batikang boses ni na Jimmy Bondoc, Neil Di Mesa, Paulo Santos, Luke Mijares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa ating bayan. Ang sarap pakinggan, kwento ng pagbabago sa aming bayan. Sa tapang ng pamahalaan, nataboy ang mga kurap at haragan. Ha! Mga nakakaangat, nagmalasakit at iniaho ng mga nasa ilalim. Sa tulong-tulong kami sumulong. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang gulong ng progreso. Tuloy-tuloy nang umasenso ang bawat Pilipino. Change means chance, tax equals reforms. Suportahan ang tax reform, no?
Nang ang kantang ito'y magkatotoo. Sa tulong-tulong kami sumulong, kaya gumulong ang progreso. Tuloy-tuloy nang umasenso ang Pilipino. Hindi ba't musika sa ating tenga kung malalaman nating tama ang bayan? Ang asenso ng bansa ay progreso para sa bawat Pilipino at ang pag-asa ng pambansang pagbabago ay nasa pagsusulong ng proposed tax reform law. Bisitahin ang www.dof.gov.ph/tax-reform para malaman ang reforma para sa bansa. Tara na sa pagbabago. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ipamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula ng paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. On board is Tita Ronnie. Bullseye. Mo dugatan. Naka, Besh. Nakakagulat naman yon. Dahil nasa number 7